Hindi tinhawa. Hoy, Mia! Nakalive ako! Sige-sige kayo mo yung nagagagawa mo. Grabe si Mia po. Inaakit niya si Foreman. Pinapakita niya po yung dibdib niyang magkagalit. Hindi sila close. Oh, maganda siya. Sorry kayo. Mayong buntag, everyone. I have this lemon and honey. Okay. Dali, ito ano kuwayan ba? Dito na maikot. Baka kuwayan. Sister, pasuyo naman ng isang cellphone ko, please. Yung red. Naka-charge. Hayop. Hotdog talaga. Please. Tara, ulo kasi ito sila Brenda at si Milma. Jean Rosemary, Ate Miriam Vargas, good morning. So, nag-ano na ako ng follow-up kung item pa bibili. Ta! Manda! Manda! Dito na lang po. Dito na lang sa akin para ako muna magpapalag. Adrian Casuyon, Garlene Capino, tumatiming nga ako. Maria Asa, Irina Baha, gising na si Mia sa taas. Kumain ka na? H.G. Billiard. Ayun. Marlene Princess. Vilma Miana. H.G. Villarte from Hong Kong. Jeff Vlog. Medyo po. Ano breakfast mo? Hindi, nag-ano lang ako. Honey at saka lemon na may kaunting lamok. Ano ba yan? Ito kasi lumang. Ha? Oo, Ate Garlene. Gawin ko ng paraan. Jasmine Lim. Address. Kay Ate Jasmine. Good morning. Marigold who? Ano ba? Uy, mga moms. PM mo ko. Thirdy, Teresa Kinlog. Dito yung sa. Tabla na tayo. Santo Kid, hindi masyado. Ibra Faela. Telma Sandaul ay sa Liparto. Hello. Ligi Carbasi, good morning. Si Brenda. Si Brenda nasa taas. Si Gia katulog. Jenny Salazar. Thank you, Johnny Landero. Punta rin yung
dito yung Sugmas. Yung? Sugmas. Ang Sugmas po. Yung pang hiking, pang bikers. Ilagay mo dyan. Di ba? Ayun sa'yo ba? May kagawa. Leon Awid. Wala pa masyado. Ana Jerry Galia, Lang Valdez, Judy Landero, hello. Dean Bea, Jocelyn Dato. Wala pa masyado Leon Awid. Ang kangkay maayong buntag. Ikan ba? Tuyok. Regan Kisa, Malu, Janela, Dan Olaguer, nasa Cebu si Inday, Nancy Matutino. Meron po, nakalagay pa sa Jura box, hindi ko lahat nilagay. Naibutag Annabel, Nenita, Doctolero. Ito, wala pa masyadong tao. Pero okay na rin yun kasi para mabilis matapos yung ano. Yung mabilis magawa yung ginagawa nila foreman. Wow, pati ka nga rito. Model ba? Asa na yung ano, kay amin, at tatlo ni ano. Pili na lang kayo. Okay lang pala yung medium na ganito, no? Ano, Hindi dito lang, masyado. nasa malayo lang. Pero okay rin na. Ah, dapat dito. Dapat yun. Pero hindi okay lang din. Diba? Pagkulan din to kay Bimbo, kasi stretch. Medium. Pamain Pili na kayo dyan ni... Boy naman, Ni Ami. Uy, may 50 stars agad. Ma'am Leon, thank you. Awid. Aring Gumadihe, Migisan. Noblesa, Luz Biminda Mendoza. Naa, tignan mo dyan. Nak, medium daw na, Brenda. Sando, wala na ibang sando to. Andiyan pa. Lalaro ka ba? Mamaya kami. Andiyan sa Jurabac. Good morning. Hinay lang. Linrel Atoy, ano na ilan sa inyo, Ate Linrel, yung mga taga Cebu? Wait, inahanap ko yung message ni Ate, isa na. Carl Jonas Noblesa, Valora Fidelis. Ayun, may mga nagdarating yan na. Ate Linrail, merong... yung mga kasya sa'yo. Marami dito. May tipo 450, may 400. Yun. May tiki 300. MG. Opo, nagpa-print na ako Dory Abdaw ng kulay black na t-shirt. Mary Rose Mediavilla. Huwag mong pag-iwahiwalayin, ha? Para mabilis mo makita yung medium large. Pag ginano mo, tipin mo yung egg na magkakasama. Ano? May star witness, ano? Ganyan na lang? Ha? Ay, tiniritsando mo. Yung ginawa mo. Oo.
Ito ba? Sleeveless, ayan o. Oh, yan yung drawing, diba? Ano yan? 20 pieces yung ganyan, lahat ng ginawa mo. So, ikaw ang uubos mo. Sa pag gumawa ng ibang mga design ng pamprint. Yellow gold, yung master John sa Ate Lizabeth. Si Brenda may ginagawa. Pabili ng semento. Travel Diary, New Zealand. Hello. Tatlo na lang yun, di ba? Yan, yung magkakasama ngayon. Hindi, ano ba? Paano ko baka mo? Ganyan talaga pag misis na po si Diva, mahirap na pong makasama. May Emilia from Los Angeles, California. Good evening sa inyo. Jella Rivera, grabe yun ah. Mabel Orlina, sandali, may announcement si Brenda sa inyo. Baka marinig mo boses ko diya. Uy, lang ang CR ba? Sigaw ako ah. Kung ilak buwang. Ato ng batan, Jen. Batan na nato. Ang sari. Paraan na gali. Pag Ang pakinamit kayo. pag sinasara, ang hirap buktan, lalo pag nasa loob ka. Sige na alam yung remote tulog. Mayroon ng pakula, kahit pakula. Ilan sir ro dila? Ay lang ilubong ko lang mga mawila. Kapon naligo ako kung gabi, hindi ako makalabas yawa. Ayun na pala yung ano niya, parang dulnab. Hindi dulnab. Yung parang dulnab niya, yung kawakan. Sa loob. Masulid eh. Good morning, Teresita from Bicol, Camarines. Rosemary Bautista, good morning. Ascension. Wait lang po ha, kasi may ano kami sa GC. May tinatanong si Brenda kung may ano pa pwedeng maidagdag. So, nagsasuggest kami. Rhea. Tingnan mo kay Mia ko nandyan. Meron sando. Sabi mo, sandok. Lara, hi Jeanette. Okay na po yung pa ako. Okay na po. Yung bag is 200 po. Yung mga tote bag. Good morning. Susan Tangin. Ang dress po nagre-range sa 300 to 450.
Lourdes Andres. Anong ano mo? Anong o-orderin mo? Yung mga hinaguan farm? Ate Lourdes Andres. Watching from Lebanon, Zeni Agari, Lourdes Andres Salo, Bernadette Noveno, Charlotte Milden, hi! Hello daw, Daddy. Hello, hello. Binti Adam. Wala pa po masyadong bisita. Ili lang. Ayun na si Brenda. Nagsigaw-sigaw na siya. Walang black. White black. Nam. Mahal tinda. Ay, labas mo yung tote bag ko na nandyan ang mukha ko ah. Maraming salamat sa iyo, Sumitrep, Chu, Rochi Espinosa. Labas mo sa tote bag na may mukha ko ah. Ako na yung market. Meron ba? Makakaiwan din yan. Meron ba to? Meron. Mga tote bag na may mukha. Meron ba? Ilabas mo yung tapo mo. Sa damit wala na ako, no? Meron pa. Meron pa ba? Hindi na tayo pamain ko sa mga taga, ano. Meron pa dyan ako, ano, nak? Meron pa ako dyan? Akin na nga, nak. Please. Pamain ko nga dito sa live. Yan na po. Ma'am! Ma'am! Ayun, Daddy. Ano yung data na? Good morning. Ah. Ito oh. Secret Chacha. Siyempre hindi pwede sa akin. Mga supplier ako. Pag sa maliliit meron? Wala. Sa maliliit, parang puro mga prints ka. Walang mukha.
Eto mga pound. Okay lang, Jeanette. Thank you, mga mom. Si Gio nasa taas pa. Si Brenda nag-check na ng kanyang mga... Ay! Sabag. Ito natin, upload ko eh. Okay lang daw. Siguro, Pangit na gina. Ako, pangit. Ha? Alin bangit? Ako, nasa mo ba ka? Aw. Kala ko yung tinda ko eh. Huwag mo muna ipasok, Dad. Para makita mo lahat yung... Donna! Pamalengke mo. wala. Ito talaga yung ano natin dito. Income natin. Kayo talaga bibentahan ko, hindi sila. Siyempre, aming mukha. Baka gusto nyo para sa amin. Bumili na kayo. Yes, buddy. Dalawa to, no? White saka cream. Ito. Oo nga. Sabi ko na nga eh. Okay na naman. Huwag na, isa lang. Naano ko lang naman. Basta may bibili. Meron yan, siyempre. Ito na lang para hindi malaman na madumi. Yung cream. Kaysa white. Sino to, te? May pelechon daw ngayon, no? Oo. May nagpa-cake na. Dalawa. Bakit? Si... Congrats. Ano? Ano? ano kasi, pa-thank you. Thank you doon. Dalawang lechon. Napay alak. Pa-thank you sa... Yung ano, nag-drone shot yata yun. Brenda ang bigay? Ano pa drone shot? Nag-drone shot siya dito. Naka 1M views yata siya. Sinong ano yun? Sinong vlogger yun? Tatawa? Tatawa CDO? Si Dudski? Si Dudski. Ano? Pag lalaki pag meron ka. Wala dyan ko. Ito. Ayan o. Baka meron pa dito. White cream lang. Yun lang. Ayun na, puro ganyan na. White cream. Diba? Diba? Ayun na pala yung lechon. Ayan, may mga bisita na. Good morning, Jomski. How are you? Ayan. Diba? David! Baka mapag-iwanan tayo ng product, guys. Pamay na ako nito. Team Kuwait. Asan kayo? Bang, bang. Asuncion Lianza. Andyan kayo. Team Kuwait. Wala. Natatakot si Daddy kasi may iwan. Laag Cagayan 1.2. Laag Cagayan. Si ano yung babae? Yung babae. Yung babae. Si ano kawan ang lumi si Dod? Si Dodski din. Alos lahat sila in fairness. Jamaica Ropero is watching. Ayan na. Ate Jamaica, pabenamano ka nga. Di Jamaica.
Mama Oka, ano sa inyo? Lindos Toledo. Marso, good morning. Marso, ilan t-shirt mo? Mama, okay ilan? Gusto ko sana yung nag-t-shirt, review shirt, hindi. Lilibet ka baluna. Ilang peraso? Eastern Summer, hindi ko pa kasi hawak eh. Mama J! Kamay mo nga ito kay Mama J. Mama J. Mamalengke. Kung saan ka magpunta, pwede naman. T-shirt, Ate Marcel, t-shirt, ano po, 200 each. Para sabay-sabay na yun sa inyo na Ate Lynn Rail. Bag is 200, t-shirt 200. Ate Jamaica, daddy, kunin mo na yung bag, yung mukha mo. Ako na magbayad kay Ma'am Gigi. Jamaica Ropero. Thank you, Jamaica. Yung bag na may mukha ni daddy, yung ano siya, yung mukha siyang birhen. Birhen na mga papuwit. Ayan, oh. Ay, mapabinta ang ano? Rapid po? Rapid po yan? Rapid Tulfo, hindi FPJ, nung bata pa siya. Para sa pelikulang ano, isusumo kita sa papa ko. Wala nang Yalex, RM. Natil Yugo, hello. Ate Jamaica, PM mo si ano, ay kay daddy ka na lang magbigay. I love you. Opo. Ito meron tayong mga bag dito. Bali 400. Saka lang pumunta Yaya. Parang kilala ko. Oy. Thank you, Jamaica. Ate Shin Liap, good morning. Order ka na. Ate Shin, saan natin pwede deliver sa family mo. We have t-shirts. May mga shirts pa ako marami. Ito mga bags marami. Ganyan tayo ganito, Good morning. Palag lang po, ma. Nakasay lang po. Sarap. Okay na. Okay na. Yes, Mama J. 20 pieces to. Ewan ko lang kung ilang piraso na lang. Mama MJ. Maraming bag, ma. Conteso Caribal. T-shirt, 200. Meron din tayo mga ganito na pouch bag. Meron din tayo mga wallet. Mama Oka, 200 po. Hi Papa Jimmy, Mama Melay, Roberto Gonzales. Kamusta po kayo, ma? Hindi sila. O nanonood. Hello, Mamelay. Ate Shin, 200 po yung mga sabot sa paan mo. Kaya nga po. Diba, main mo na ba to? Diba? 8 nga pala yung ganito mo, diba? Yan, isang green, isang white. So, this is diba? May Becky kasi siya dito, kasi nga Becky. Wala ba akong discount? Syempre bigay ko na lang kasi ikaw naman gumawa. Hindi ba malaki ito na padalahan? Ano pa ako t-shirt ba, ma'am? T-shirt. Andyan na yung andyan na sa gilid. Yay! Thank you, ma.
Nino Caruana. Meron pang bata. Kana akuha, Ma'am si G. I-PM lang sa akin. Okay na po, Ellen. Nabasa na. Yan, may mga bisita na ulit. Ay. Yung rep magnet pala. Yung mga ganito kasing print, si Diva ang naggawa. Yung lahat ng bibili si Diva. So, ayun, dahil dyan, Bakit tinanong kayo ba? Bakit sa may print? siya kasi kumuha ng mga print ko. Hindi ko pa nga siya nabigyan eh. Ayan, tayo ko, Ma'am, sige, free lahat. Tapos kukuha pa daw ako ng anin. Hoy! Karena mo din ang tawag niya, kaya ginutay niya din yan. Ang papel. Matambulan kang tinungod, mag-fix niya yung pagawa. So yun yung tanso. So nakontrol na yan, aura na din yung mag-glisser. Ano pa yung ganito? Ano yun? Yung eto 100, yung 150. Cellphone, ano? Guys, may mga ganito rin tayo, 150 lang po. Yung ganito yung mga wallet is 100. Kung marami, sige po, bibigyan ko kayo discount, basta marami po. Kung above, at least above 10 pieces po, go. Or 10 pieces and more. H-Founder Taray, hello. Si Hazel, ayan. Ate Hazel Agas, kay Elsa Salazar. Meron pa, marami pa ate, naku. Marami pa. So we have here yung mga bags ng social climber. We also have ito, yung mga mukha ng mga social climber. Marami to, iba-iba. Anong print niya? Sumakit ulo ko. Yung marami mo. Oo. Marami siya. Yung matang-tindi. Brenda. Asa yung lag mo siya ba? Andun na. Good morning. Dala mo yung ano yung Dito ka na, diyan ka na lang magpasulat, oh. Bahala ka. Ano na sila? hirap pa. Yung sleeveless. Opo, white lang, Ate Marso. Wala pa yung black. Mukha ni Madam daw, sabi na Ate Wilson. Naki yung sleeveless na ano, mukha ni Brenda daw. May mga Brenda rin tayo. Dito sa ano sa stock. Pero ba ko na Brenda daddy, please? Dalawa. Oo. Amin na lahat ng morning. Thank you, Ate Lian. Amin na lahat ng sleeveless na. Ilan daw kaya Hindi ko naman na lahat ng sleeveless. Kasi kukunin, hindi, lahat ng ganito.
Kasi kukunin na raw lahat ni Ate Hazel, lahat-lahat ko. Bilangin ko na Ate Hazel, 1. T-shirt man to. 2. Bilang na tayo 3. Ate Hazel. Pinagsama-sama mo kasi. Wala, hindi ako dito. Lahat ng ganun. Wala na. Ha? Yan, nakating na kasi yun. Ilabas mo nga, sama-sama yung lahat ulit yung mga size kasi nagulit na dito. Sino yung sa number 3? Si Gwen! Kaloka. Ito na Ate Hazel. Ito na yun. Ito pang-4 design ni Diva. 4. Drawing niya yan, tapos pinaprint ko lang. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. O, ihanger na natin ito. Suot ko, susaman ko. Huwag mo na itong pag-interesan. Ang dami ko naka-display. Sige, Ate Linrel, ipadala ko sa iyo lahat ng dress, ha? Bigyan kita ng discount. Ubusin mo na lahat ng dress kasi para wala na. Sampu yun, ate. Ate Linrel, ha? 10. Ano na? Ay? 10 yung dress Ate Linrail. Ganda nung po. Hindi ko na alam kung alin dun, ma. Ano ka ano? Hi Daddy Alex, Anna Hill. Hello, Ate Ana. Ano mo si Ate Ana yung ano? Ano sa kaya? Ayan oh. Yan. Asa ba si Ma'am? Ito pa na. Ganyan na lang to. Ate Ana Hill. Yan. Yung ano lang to, yung grupo. Patingin ako na maganda yun. Ate Ana. Anna Hill. Maganda po. Ang daming nalipad dito sa. Yan. Ganito. Magkano dress BM mo ko? Elaine Fernandez. Meron tigti 300. Meron, ano daw like mo, Daddy? Gold akin, ma'am, si yellow. Isa lang? Yan, oh, sabi na Ate Hazel, yan daw. Kanino? Ate Hazel. Sa kanya? Thank you. Yung ganito po, Ate Ana Hill, 150 po. 11 pieces na lang itong natitira.
Yung isang ano, yung grupo te, wala. Yung KJ wala pa nga eh. Naiinis na ako eh. Yung ano ko pa yun. Kahawak na dito. Siguro yun. Pag samasamahin yung sleeveless na ka, uy, kay Ate Charin yan. Na-pwesto. Hindi siya magtinda. Ang magtinda si Sharon. 11 pieces na lang. Samasamahin na lahat ng sleeveless. Pero kay Ate Michelle. Oo, kay Ate Hazel daw. Ito ba ang t-shirt? Yung ibang size ng t-shirt niya. Ano bang size? Medium. Wala pa tayo nalalabas na medium masyado. Nasa gilid yung sizes niya. Eh, pakita mo yung Ate Hazel. Baka gusto niya rin. Ito Ate Hazel yung ano. Maganda siya sukat kay Daddy Alex. Opo. Ay! Hindi yun. Ito po. O, yan. Yung manikin ko Ako na ngayon. yung manikin. Tanggalin ko yung damit ko. Ang si huli mong hawak. It's time para It's time? Hi everyone! So it's me again. I'm your Marian. Beautiful, sexy, ambisyosa. So ano pong... Ito Ate Hazel oh. Saka yung heart eh. Ito yung hawak. Bye! End na po natin yung live. Favorite, ito Ate Hazel. Hindi shirt 200 ma. Wala na ako. Hi daw, sabi ni Ate Hazel. Hi Ma'am Hazel Agas, na-send ko na Mama Hazel. May mga luma palang design. Huy, si Daddy. Ay, si Daddy Hindi ako nagti-t-shirt. Mga sinauna. Gusto mo ba? Yawa. Ito, ibigay mo yung Marian mo. Ito tayo kukunin to ni Ate Hazel. Oo. Kumbubudo. Ayun ating gera. Pati to? Ana hilay atin. Imayin nyo na po to for only 200 pesos. Ayan. Press 1 po kung sino po ang bibili nito. Marami kong binibenta dito na Sa ayaw at sa gusto nyo, bibili nyo po ito. Dahil kung hindi, mukha ko lang maiiwan dyan. Marian Lasinggera. Ginawa ko rin sa akin, baka maiwan sa akin. May kukuha nito, te. Daddy, ilapit mo kayo. Oo nga, ito nga. Ate Hazel. Ate Hazel ba yun? Hindi. Ate Hazel nga. Ito. Si Oyo. Ito na Ate Hazel. Yes po. Mama Hazel, imayin mo na to. Thank you. Bibigay ko kay Ate Donna. I love you so much, Ma Hazel. Mama Hazel, umuo ka. Asan yung logbook? Oo daw, sabi ni Mama Hazel. Ito, favorite pa to ni Ate Hazel. Sabi, sige, isa di. May Ito, mga at- papasok na sa yung logbook. Nandun kay Amanda. Ito, Ate Hazel, maganda to. Oh, thank you. Ate Donna, it's yours na. Ba't mo yung size nito? Thank you so much. Moira. Ate Hazel ito, oh. May pa-heart. Ang bilis ko magpamay. Sasayin mo nga. Ma'am si G, wait mo kasi mo. Ito yung magsisend kay Ma'am si G ng bayad. Ito pa, Ate Hazel. Tanong mo nga. Lapit ka daw. Doon yung makita. Di ko makuha. Ay, yung kay Oyong, wait lang po, ma, wait. Oo, yung mukha doon ni Oyong. Sabi ni Mama MJ. Hanapan mo ko na. Wait lang, ma, hanapin ko yung mukha ni Oyong. Ang hirap Basahin mo kasi. Marian yung sa taas. Ayan, ito pa daw. Kanino yan? Kay Ate Hazel. Ate Hazel, mahal yung bayad nito. Mahirap pagmanikin. Basta ito kay Ate Donna na to. Ang dami na po namin napapamain for this morning. Ang hirap pagmanikin, Ate Hazel. Kay Oyong to? Hindi yung mukha ni Oyong, ma. Wait lang. Masyado po kasing exotic si Oyong. Wala na, medium lang to. Hindi, kahit ibang size. Basta mukha ni Oyong. Yung lato-lato mo.
sa lalo. Bulay bulang. Ito Ate Hazel ah. Daddy, Oh. Dante, mama. Mayan, kanina na yung mga napakuha mo. Hindi, ito pa lang sa akin. Kay Mama Hazel. At Hazel? Ito kaya Napa mo ko nak gift ko kay Oyong. Sino to? Sino? Si? Ate Hazel to. T-shirt and T-shirt at tote bag ni Oyong. Mukha ni Oyong. Mama MJ Plantig. Okay po, Mama MJ Plantig. Thank you so much. Hanapin na po namin and then ililista na po. Pa-flex doon ng mga dresses. Mayroon Ate Hazel is large, small. Eh, may sizes ba to? Meron na po. Wait ano lang po. to? Ano Wait to lang ba po, to? wait lang po. Hanapin ko lang po yung mukha ni Oyong. Anong size to, te? Nasa gilid. Large to. Hindi, okay lang. Yung mukha lang niya. Hala, wala ata sa Oyong. Large to, te. Large. Wala. Ay, amin na nga. Large. Kay Mama Anahi, lahat ng mukha nyo. Mayroon ba? Ito na po. Yung ano, yung tote bag, yung lahat ng mukha. Oo, yung ano. Daddy, patingin niya kinuha ko. Patingin daw na kinuha ni Mama Hazel. Nasa na mukha ko? Kaya ito daw na. Ito Ate Hazel. Isa. Ayan. Andiyan na si Oyong. Dalawa. Ito yung mukha na lahat kami. Sa tote bag. Kay. Ano? Anahi. Wala. 2020. Ito yung pang-apat. Ate Hazel. Mama MJ, hanapin na lang po namin yung mukha ni Oyong pero ililista na po namin sa'yo. Apat to Ate Hazel. Wala. Pang-lima yung kay Donna. Yung print. Ay pang-anim. Ito si Oyong, oh. Ito na po yung kay Oyong. Dalawa yan. Ito yung pang-lima. Ganito yung Ate print Hazel. niya. Ay, pati daw yung lahat ng mukha natin, sabi ni Mama MJ. Ay Ilan? na daw niya. Ilan daw po Mama MJ? Kasi ano yun eh. Isa daw, tsaka isa mukha ni Oyong, bigyan niya daw sa gift kay Oyong. Sa gift? Bigyan-gift doon na kay Oyong. Wait lang, mag-vlog lang ako. Wait lang guys. Kasi yung isang mukha ni Oyong. Yung nakasabit na te. Ito po. Pang-anim yung kay Donna. Yes, te. Asa, nandito na yung kay Donna. Alin ba yung kay Donna dito, te? Nakidonan na. Ito, 1. Wala na din yung mukha ni Oyong? Wala. Ano na nga dito? Oo. Mag-aayos. Ang gulo na naman ng sizes. Magkano po daw? Yung t-shirt po, 200. 200 ba? 3. 4. Sana yung kaparay pa. Ito, 5 Ate Hazel. Ito. Magkano daw? Yung tote bag daw kay Ate MJ, isang t-shirt, isang tote bag kay Oyong. Kaya Ma'am MJ Planting. Thank you so much, Ate Ana. Ano ba yun, Ate Ana? Ano yun sa'yo? Limutan ko. Isa sumasamahin ko yung mga medium. Daddy, dyan mo muna. Wait lang. Itatapi ko lang ito. Baka makita na dyan yung kay Oyong. Guys, bilhin niyo naman yung tote bag na may mukha ko. Andiyan yung tote bag niyo. Baka maiwan na naman. Okay Pamay lang. naman ang basta tote mukha bag ko niyo. po na nandyan po yung mukha ko. Kay Saan ka Oyong. pinaka-live? Doon sa hanger, wala. Ano yan sa statement yun? Oyong. Mukha ni Oyong. Ito, oh. Ate Ana Hill, ano ba yun? Isang size lang. Hindi, may sizes Ate Hazel. Ito si Oyong. Ayun, wait. Ito si Oyong. Lahat ng oyong. Kailangan isang size lang. Maganda lang talaga siya dito. Hindi mo mahalata. Medium. Te, isang size lang daw to. One size lang ang prisa, ang ano, sleeveless. Guys, bilhin nyo na to. Ayaw ko itong maiwan dito, guys. Nakakahiya po.
Ito lang yung sa akin lang yung maiwan ko. Yes naman po. Mga parang Bigyan niyo po. sino muna. Dapat nakaganito to na para pag kinuha mo siya. Like mo ba, Jill, mag-tote bag? medium. Oh, gaganyanin mo lang. Like mo daw mag-tote bag. Mabilis lang siya. Ano yung iba? Ma'am, para sa ito, ma'am. Bili mo para sa... Kaya naman, ipabibili ko sa'yo pero para sa atin na kaya po. Si mama mo. Ay, o si mama ko. O hindi pwede, magmamarket si mama. Punta na paligid. O at least makikita yung mukha mo. O, bilhin na natin ang TMG Plantig daw. Meron pong mga wallet. Isasama Dalawa po to, ha. Meron wallet. Waling ka mamalingki si mama. Dala-dala mukha ko. Meron pong pouch and wallet. Ayan, sa lahat po ng kahit di niyo po tanongin, ipiplex ko po siya, may wallet. May lahat ng kay Argel daw. Sabi ni Ma'am Jenjen Tandayo. Ha? May niya daw lahat ng kay Argel. Ewan ko ka, Ma'am Jinjin, o ka, Ma'am MG Plantig, ha. Pwede t-shirt Sold na na po. po. Ni Idol, Ma'am CG, magkano po to? Magkano po ba to? 200. 200? Wag po, mahal pala to. Ala! Sabili. Ito po, Hi Billy, how are Ate you? MJ at Ma'am Ate Jenjen. Ewan ko ba- Bili ka na ng pouch. Ito po, very exotic. Exotic. Di ba pwede bumati? Parang nagulat ka. Parang may nararamdaman kang mali. Ala. Ito po, imayin nyo na po to kasi kakaiba po to. Ah, may field trip pala ngayon? Ang dami. May Egyptian trip pala. PWD sa Tagamo. Ay, paano yun? Paano yan sa tatawid? Sa kabila. Ah. Ilang mo ba? Bali Ate 2 tote MG. bag. Wait lang. Bali 2 tote bag. Yung Ma'am dyan MG na Plantig S daw, at face ni mama. Oyong. Ma, MG Plantig, ha. Amin na. Ilagay mo Bali muna dito 2 para tote nailista. bag. Ano ba yun? Wait lang, ang bibilis yung mag-comment. I-end ko to. Uy! Live ko kaya yan. Tira ulo ka, high blood ka. Hindi nag Bali 2 tote bag yung dyan na lahat na S at face ni Oyong at t-shirt, ma. Hindi pa. 2 tote bag. Isang mukha ng lahat. Isang mukha ni Oyong at saka t-shirt ni Oyong. Si? Mama MJ. Nung kanina, Kanino tong bag mo, ano? Mama MJ? Ayun ko na may isang takip. Baliktarin mo. Wait lang po, binabasa-basa ko lang po yung mga nagmamine para ma-lista po siya ni Ma'am si G. Nandito sa plastic. Nasa plastic na po pala. Mama Ana Hill, bongga yung mga dress dito kasi bagay na bagay sa akin, bilhin nyo na. Iba ka talaga. Ay, andun pala yung lagi. Ang daming tao. Sobrang generous na Mama MJ. True! Ang bait po niya ni Mama MJ. Kaya sabi niya magpapadinner daw sa mama niya. Uy, namili na nga siya. May dinner pa. Oo, sabi niya. Gusto daw niya yung magsopas daw tayo. Alam mo na. Ate Ana, na-send ko na sa'yo. Pati Hazel. Di ba picture nga ako nila? Alin? Wait lang, daming tao. Magbablog po ako. Para... Hi ate, tuloy po ba uwi? Opo, tuloy po uwi niya na Gio. This coming week. This coming 8. Hello, everyone. Yan, meron pong wallet. Anong size yan, te? Small, medium, meron yan small. Hindi, large lang. Large, medium. Hi! Ito, mga large to. Magkakasama. Ayan, enjoy! Large yan. Large to. Bale, 3 tote bag sa akin. 1 kay Argel. 2 tote bag for Oyong, yung may S at mukha niya. Opo, Mama MJ. Bali, 3 tote bag daw yun sa kanya. 1 mukha ni Ar. 4 daw po. Medium sa large. 4 na tote bag, ma. Sabi niya kasi isang mukha ng lahat at saka isang mukha ni Oyong for Oyong. 1 is for Argel. Okay. Okay, ma. Hi, tote bag with signature ni Brenda.
200. Ay, okay. May congrats. Wow! Ganda na yan. Hi ka naman po, ma'am, sa live na. Hello! Bili ka na, ma'am. Ganda yun pala siya. Ayan, wait lang. Ako na po magbabasa kasi si Ma'am si GBC po siya sa mga orders nyo. Kailan babalik si Brenda sa Manila? Hindi na po siya babalik. Hanggat wala po siyang projects. Large din yan, ah. Ayan, baka nakaka... Thank you. Maria, sabihin mo kay Argel at Melmar, kunin nila yung t-shirt nila. Nakuha nun. Okay. Yung sinasabi nyo po kagabi sa amin. Sino? Si Mama Hazel. Hey, ma'am. Pwede ba pag-picture, ma'am? Dali. Kasamang tao ba na eh? Thank you. Yan, pwede po kayong bumili ng pouch, ng t-shirt, t-shirt, sandal. Ano yan? Display na yan. I-display na yan. Yan. Bag, wallet, 100 lang. Ito mga moms. Ito 150 Souvenir, souvenir. Yes, Hazel, pakot, Hazel Agasto. 200 lang po yung tote bag, 150 yung pouch. 100 yung wallet. Wallet. Yung wallet is 100. Picture ako kayo. Yung magbabayad sa'yo. At least, wag na mata. Opo, ate. Hoy, Christopher! Ayan. Hoy, Christopher! Wala kang leeg. Opo, check na po ni Ma'am si G yung PM nyo po. Ma'am, Jackie Lou. Jackie Lou. Okay na. Pinapacheck niya lang kung tama yung number. Saka yung... Ayan, nag-PM na siya. Hi, Mama Norma Rojas. Mama Norma, meron kaming pouch. Meron kaming pouch. Meron kaming wallet. Ate Norma! Ligo-ligo din. Marian. Bakit ba pati pagligo ko, ha? Ang mahalaga, makakabenta tayo. Hoy, Mama Hazel. Mama Hazel, ako yung nakikipag-usap sa'yo. Yung ibang tao, tinatanong mo kung anong gusto nila. Ilagay ko mga... Gusto niyo itapong ko doon sa ilo. Hoy, sila ulo ka. Dapat may isa ka pang box para dito sa cake. True. Para hindi na ito Meron din po kaming mga short, Hi, Marman, si G. Opo, walang leeg yan si Christopher. Deliver kayo sa Manila. Delivery. Nagdi-deliver po kami nationwide. Philippines, ha? Yung damit ni Marian gusto ni Ate Hazel. Hindi po kasya sa kanya to. Saan tayo? Eto? Ayan. Mama Hazel. Wala pa po sa Argels pero
Pero sabihin ko pa rin kay Melmar sa kay ano. Ayan. Hindi pa. Dito lang po lang kami. Sabi ko naman sa iyo, Christopher, wag ako ang aasarin mo dahil mas mapang-asar ako. Pero aminin natin, walang siya ang model ng Head and Shoulder. Sampaling. Ayan, unti-unti na po nababawasan ng kanyang paninda. Ano yung sa liig mo, Mar? May lamok lang po kagabi. Ano naman? Bye! I'm gonna end the live na po! Aray! Marian. Hayaan nyo po silang mag-welga na sa pagligo po. Kaya nga ako nitong rainbow, social climber. Dalawang medium, dalawang large. Nagdadalawa. Sino mo ibang ganito na? Lahat. Dito na. Para gaganitin na lang natin. Lahat. Ayan pala eh. Wala nga large yan. Kung ano lang yung naka-display mo. May t-shirt ka nito? Ayun na. Bali apat. Ano yung tsura niya? Mayroon man dyan, yung ano, yung kinain natin kahapon. Yung kahapon. Oo. Right. Anong ito meron? Marami pa rito, Rhea. Tingin ka lang. Uy, pasensya na. Naku, Christopher Vlog. Wala pa nga eh. Asan yung ano? Yung Brinjia. Ito yung Brinjia. Or ito. Ito maganda. Nasa Cavite ba siya? Yung kapatid. Ay, padala sa kanya. Isa na lang po. Ano pa? Yung peliksulang ko doon. Ito, meron ito. Huwag ko. Meron na dyan. Meron na to. Dalawa. Alin? Dalawa. Bali apat eh. Pinigil ko large pa. Ilan ba yan? Apat? Kinuha mo yung may kukoy eh. Ayun ba? Mga siraulo kayo. Balik na yan? Hindi pa talaga kayo nag-aasaran, no? Okay na si Ana Hill. Ate Ana Hill, thank you. See? Ah, sa'yo na.
Saan mo na lang late. Eto, ganito na lang muna to. Oo, para mabilis na natin. Para mabilis hanapin sa katignan. Ito kay Ate Hazel. Ayan, care of sa'yo yan. Ayan, order yan. Ay, o yung yun. I-deliver ko mamaya. Uy, punta kayo sa YouTube kasi meron akong bagong upload regarding sa lahat ng mga nag-overnight last night. So, kung ano yung experience nila or ano yung suggestions nila. Ayun. So, panoorin nyo po yun sa aking YouTube channel, mga moms. Daddy, ilagay mo kay MJ. Ano? Ano daw? Ano yun, Ate Hazel? Mag-live ako, wala si Lola. Ano yun Ate MJ? Ate Hazel? Bigyan daw kay MJ. MJ Vlog. Ah, okay. Okay, Ate Hazel. Oh, I'm living on that midnight train tomorrow. Ay, yun mga wallet, tsaka ano? 100, right? Ha? Wala na dyan na. Binalik mo na danak. Ito, 150. Yung pouch. Ito, wallet 100. Bili na kayo, guys. Ito, wala pa tong masyadong benta. Sa tote bag, marami-rami. Dito na lang muna na. Yan mo yung ano. Para isang iba na lobat ako. Wait lang siya. Thank you to Marian and Daddy. Hi, Elinda from Israel. Order na po kayo, guys. Pwede natin ipaship sa family ninyo. Hindi yung galit, ganun talaga yun. Tote bag, ma'am. Baka may gusto kayo. Pili lang. 200 ma'am. Palagyan natin ang pili. Thank you for sharing this live. Uy, wag niyo skip yung ads na nasa baba, ha. Nakapunta na ba kayo sa YouTube? I-hanger na tanak ko. Nasaan na yung bakal din? May mga ref magnet na din ako. 50 pesos na. Laga po yun. Okay. Okay na yun. Shout out Ed Scusal na lang. Jangan. Thank you Ma'am Ana Hill. Dagdagan mo na Ma'am Ana Hill ng pouch kasi At bongga yung anahin yung dress talaga nila dito. Murang-mura lang.
Magkano yung mga dresses mo, ma? 300, 450. O, 300, 450. Papakitaan kita, ma. Ito bagay na bagay ito sa atin. Para ano, tawag dito, yung shipping fee masulit natin. Ito, Oga. Magkano ito, ma? Oh. For only 350 lang po, Ana Hill. Hala, bigla ka namang natulog. Papakitaan niya kita ng dress. Hello, suggestion mo. Mayaman na ba sa'yo nalobot yung phone ko? SG darling, meron na po kaming times tuloy. Meron na pong oras yung pag time in at saka time out sa A-house and then sa mga tents. Don't you worry, guys. Ito bonggang-bongga to, 350 lang. Susukat natin kung kasha. Kasi kung hindi, gugupitin natin to into 10. para lang magkasya. Ang laki. Ikaw ba yan, Ma'am? Ayoko nito, para akong si Alvin. Off-shoulder yan. Hindi to off-shoulder. Oo, wala siyang maliit na size. Bibili sana ako 3. Pwede naman natin gupitan para lumiit. Laki. Gusto ko yung tip. Baliktad. Baliktad o hindi, basta malaki siya. Ay. Nakailan tayo ngayon? Apat, anim, 10. Ilan to yung... Thank you, SG darling. Ate Linrail, ano na? Luisa, wait lang po. Ginagawa lang po yung pesto namin doon sa gilid. Nasa gilid po. Don't worry, hindi ko naman din gustong babuyin o maging pangit sa paningin ninyo yung bahay ni Brenda. Basta hintay lang po. Huwag niyo po kami munang pangunahan o huwag niyo kaming madaliin kasi hindi rin gano'ng kadali dahil may ibang inuunang dapat ayusin dito. Na wait lang po ha. Uy, punta kayo sa YouTube ko ngayon. May bago akong upload. Huwag po muna masyadong atat or nagmamadali. Kalmahan lang po. Layo. Mabulag ba kayo? Makalmot na. Makalmot na. Thank you. PM naman tayo after this. Hindi kasi sabi nilang pangit daw ng bahay ni Brenda. Totoo naman. Pero wait lang po ha. Naayos naman na po. PM na tayo sa lahat ng mga nag-order.